Hello guys! May galag shoutout! Ayan, kumusta naman ang lahat? Kumusta naman ang lahat, mga guys? Please, share muna tayo. Parang iba yung may echo siya. May echo. May echo. Agoy, may lamok. Hello! Ayan, Jeremy Ferrer. May galag shoutout. Ayan, dan thumbs up. Maraming salamat guys sa thumbs up. May shoutout sa inyong lahat yan guys. Kaka-out ko lang kasi. As in talaga. Kaka-out ko lang. Ayan guys, share muna tayo ha. Hindi pa ako nakapag-share oh.
Pere, may galap siya. Ngayon na ba po Ate Jem? Oo, ngayon na. Ayan, maraming salamat guys sa inyong mga tamsak dyan. Naririnig niyo ako. Nag-iiko. Okay na ba? Ngayon na ba para po? Ngayon na ba? Abigail Solas, Miguel shoutout. Ayan guys, nagiba ako ng pwesto. Ngayon na yung parapol. Ngayon na yung parapol. Mami Susan, salamat, salamat. Wow, present madam. Sana all madam. Tamsaktan na po. Diyan sa Bioya de Love Channel. Tamsak. Ayan guys. Pa-share naman po. Baka yung iba hindi pa alam. May mga pa-entry kayo dito. Kunin ko muna yung tubig ko eh. Ayan guys. Wait lang Harang pa host. Ayan. Maraming salamat sa parang. Manny, Sir Manny mo, mega love shoutout sa iyo. Ayan, Jessabe, yan, nandyan ka na rin. Thank you so much. Tamsak po, harang, Angelo Santos. Kunin ko muna yung tubig ko na. Hello po, host. Ayan, harang. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, Jessa May. Rogie Santos, tamsak po. Ayan. Baka naman pwede nung tamsakan ng aking premiere. Ayan, Rogie Santos. Thank you so much guys sa inyong tamsak at parapol na natin mamaya guys. Ayan, Susan Tamayo. Maraming salamat mami. Angeli Laksamana, Dan po harang. Maraming salamat sa paharang. Ayan. Mami, maraming salamat sa ano mo, tamsak. Bubulahin na natin yung ang dami. Ang dami. Mga dikulang. Ayan guys, ilan na ba tayo dyan? Binula ko na yun kanina. Ayan. Maraming salamat, The Love Channel, Jeremy Pero, nandyan, Ann Santos, sino pa yung mga nandyan? Si Angelo Laksamana. Guys, naririnig niyo ako guys. Mami, narinig mo? Baka budo lang naman tong headset ko. Nag-iba kasi ako ng pwesto. Ayan. Maraming salamat sa inyong tamsak guys. Gloria TV1. Hello Sisi Koy. Maraming salamat. Pababa ng premiere anak.
Ayan po, may nakapin po dyan na premiere. At mamaya-maya kunti, mag-raffle na tayo guys. Ayan, si Ma'am Jobeta nandyan din. Maraming salamat. Patamsak naman guys ng aking premiere, oy. Mami Susan, paano naman? Iwanan mo na yung iyong premiere. Ako may premiere, ayan. Ma'am Jubeta, nakatamsak na po ako, ayan. Ayan guys, pa-share naman tayo para makasali naman yung iba. Nakatusok na ako sa iyo, Ma'am Jubeta, ng premiere. Sino pa yung may mga premiere? Si Mami may premiere din yun eh. Wala akong premiere guys ngayon. Bukas ang premiere ko. Ayan. Naglo-loading tong isa kong CP. Agoy. Ayan guys, press 1 lang po kung mag-ano na tayo, magsimula na. Kaso anim pa pala tayo, no? I-share ko muna to sa aking ano. Lenda Obrador, Tamsak Danos, dating dikit. Ayan. Pax Official, ayan Sir Pax, maraming salamat. Dan na sa premiere mo. Ma'am Jubeta, salamat po. Ayan, 8 million na tayo guys. Naririnig niyo talaga ako. May jacket ka na po, Ma'am Linda. Ayan. Mag-comment lang po sa premiere ko kung gusto pang makahabol bukas. Sakaling hindi talaga ako busy bukas, guys. Ayan, tamsak ng premiere. Sige, baba na muna po ng premiere at mag-ano tayo, may parapol kasi ako, guys. Gloria TV1, Sisikoy, wait lang ha. 5 minutes na lang guys. Tamsak muna tayo ng mga premiere. Ayan, Shinhina, Sisikoy, salamat. Tamsak host, God bless and keep safe. Ayan, maraming salamat. Tamsak host, good evening. Ayan, Sisi Marian. Anong meron host? May parapol ako. Tingnan mo yung ano ko, yung caption ko, Miss, ay Ma'am Linda. Baka naman pwede yung tamsakan si host, no? Sa nakapin yung premiere. Ayan, si Marian, maraming salamat. Naririnig nyo ako guys. Timulang Atrasan, maraming salamat guys sa tamsak. 9:30 po, wala akong premiere. So, magsisimula na tayo ng guys, ng ating parapol. Kahit hindi nyo ako tamsakan, okay lang. Kahit hindi ako tamsakan. Si Mami, hindi talaga ako guys makapagpatamsak sa inyo yung mga may premiere dyan. Ayan. At gahulin tayo ng oras guys. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan sa premiere mo host. Ayan, Ma'am Linda, maraming salamat. Ayan. Hong Kong Wanderer, Sisikoy, maraming salamat.
Thank you so much guys. Ayan, sa ting walang atrasan. Wow, salamat naman sa pakulay sisi ko, yung kong Wanderer. Thank you. Di ko alam bakit di marinig eh. Nakabulin naman ako. Okay na guys. Ako hindi ko talaga siya maano. Baka yung CP ko naman ang may problema. Siya, nagloloko-loko na naman ang aking CP. Kaso di masyado nagagamit yung luma na CP. Yung iPhone ko nga, budol din eh. Ano ba yan? Lahat na lang budol. Budol talaga to sisi ko eh, yung iPhone ng pag LS. Mabagal siya. Tapos loading lagi akong nalalaglag. Ayan guys, tamsak na po kita host. Ayan, maraming salamat po sa tamsak. Press 1 lang po kung gusto na natin na magparapol na tayo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat yan guys. Press 1. Press 1 po sa lahat pag gusto na nating Sana ba yung mga iba dyan? Ayan, Ma'am Linda, bakasan mo ako sa premiere ko bukas para makasali ka din bukas. Pag hindi ako na busy bukas. Start na ba host? Ayan, oo nga, mag-start na tayo. Naririnig yun na? Budol talaga tong headset. May naka-volume na yan eh. Volume na. Ayan, RMCC. Ayan, Sisi Koy Joyce Vargas. Pag nabunot ka na host, pakita lang mo sa screen na bunot, okay? Kasi marinig, wala ako headset na sira. Ingat ka palagi host. Ayan, maraming salamat guys. Naririnig niyo ako? Thank you host. Dikit lang kita balikan. Ayan guys, i-share ko lang yung blessing guys ha. May ano tayo, may ilan ba tong WH na may sponsor ko guys? 100, 200. Ayan guys, may 300 tayo. 300. 300 WH tayo guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 50. Okay, 1, 2. Ayan, 50-50 yan. Kasali ba ako dyan, host? Ma'am Linda, bukas ka na lang po. Bukas po.
Kasi yung, nandito na kasi yung iba yan. Tapos na po ako last na pa-entry na kagabi. Ayan, sa premiere ko. Magbakas ka lang po. Baka makasali ka pa bukas. Sorry tusok na kita host. Ayan. Bishi Alfredo Sumalinog. Thank you, thank you. CNC, mega love shout out sa iyo. Ayan, Gloria TV1. Linda Obrador, ma'am, sorry talaga ha. Sisi Joyce Vargas, maraming salamat. Ayan guys, parapol na tayo. Yung ano natin is 6 na 50 WH, yung mananalo. At saka 5 mo ng tig 25 GCash guys. Para bukas, kasi hanggang 10:30 lang naman ako eh. May comment ako doon. Oh, sige, comment ka. Andito na nga yung ano ko, mahina talaga kasi tulog na yung amo ko guys. Oh, wow. Sisi Koy, Larny Nabong. Love you Sisi Koy. Maraming salamat sa pakulay ng aking gabi. Love, Winterland, Bernadette Oria, sa Happy Lifestyle, Ninong, maraming salamat sa mga ating walang atrasan. Thank you guys. Ayan, magbunot na ako para marami kayo dyan. Ayan. Okay, ipatype ko na lang mamaya ha. Ayan. Sino na kaya to? Abigail Solas. Ayan, shoutout host. Maraming salamat Bernadette Sisi Koy. Thumbs up dan. Yeng Nels. Salamat Sisi. Harang. Ayan. Hello host. Ayan guys. Ninong. Ayan. Abigail Solas present. Ayan. Present agad. Agoy. 50 WH ka. Hindi pa nga ako nakabilang. Ayan, present siya eh. Ayan, 50 WH ka. Bukas tayo guys magdidikit ng ating mga sponsor at wala talaga akong time guys kanina. Busy. Abigail Solas. Agoy, maraming salamat Sisi Koy, Abigail. Sigli. Thank you. Wait lang. Maraming salamat sa team walang atrasan dyan guys. BG lang host kain ako. Happy Lifestyle. Thank you po kanina. Ayan. Nagkamali-mali na ako sa sulat. Ayan guys, bilisan natin kasi 16 tayo. So, hindi ako tumitingin ha. Ayan. Wow. Lucia Osher. Nandito kaya to. Lucia Osher 1. Ayan, Lucia Osher 2. Kanino kaya to, no? Lucia Osher 3. Kanino kaya to? Nakalimutan ko na. Ayan, 6 minutes, ano yun? Harang. Skip mo na yung Sisi Koy. Ayan. Guys, wala ata to eh. Si Lucia Osher. Sayang naman. Lucia Osher 4. Wow, maraming salamat sa pakulay na yan. Yan, thank you so much guys. Lucia Osher 5. Wala ata to eh. Wala. Lucia Osher 6. Lucia Osher 7. Lucia Osher 8. Lucia Osher 9. Wala
wala talaga siya. Lucia o certain. Bunot tayo na yung mga nandyan. Uy, sino naman to? Wow, sino kaya to? Ayan guys. Love, love, love. Team Walang Atrasan. Ayan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much sa mga pakulay nyo. At papakulayan ko rin kayo. Matapos lang to. Thank you so much sa Isigli Sisikoy. At sa Kisisikoy La Arnie Nabong. Sino po ba yan? Guys, pasensya na kayo ha. Ayan. Alin J1. Alin J2. Uy, Maria Jose, patawarin. Lamok. Alin J3. Andyan yun siya kanina. Bakit umalis? Alin J4. Alin J5. Wala. Alin J6. Gcash to guys ha. Alin J7. Alin J8. Wala. Ayaw niya ng WS. Gusto niya Gcash. Alin J9. Alin J10. Wala. Ayan yung mga nanalo. Ano natin to? Ayan. Shinhina. Ting Walang Atrasan la. Shinhina. Ayan, si Shen. Winterland, big love shoutout sa iyo, Sisi Koy. Thank you so much. Ayan. Shinhina 2. Shinhina 3. Shinhina 4. Andyan siya kanina ah. Shinhina 5. Guys, ayan oh. Kanina nandito siya sa Ting Walang Atrasan. Ayan. Shinhina 6. Nasa Ting Walang Atrasan ito. Bilis na guys. Shinhina. Tama ba? Oh, 7. Wala. Sayang naman. Ayaw na talaga niyang WH. Gusto niya IG ka. Ayan, Ninong, maraming salamat. Ayan, Shinhina. May ano siguro siya, may premiere. Pasensya na kayo at hindi ko kayo mapuntahan ngayon, guys. Shinhina 7. Andito yung kanina. Shinhina 7. Shinhina 8. Pishi, mega love shoutout. Ayan, Alfredo Sumalinog. Ninong, maraming salamat. Hindi ka pa nabunot, Ann Santos. Ayan, Shinhina 8. Nasa Ting Walang Atrasan to. Sisi Koy Bernadette, maraming salamat sa iyo. Ayan, Shinhina 9. Wala. Basta ako nagbilang ako guys ha. Shinhina 10 na pala ha. Sayang. Okay. Nagdidikit kasi. Ano ba yan? Ayan, si Shen De La Torre. Nandito ba siya? Shen De La Torre 1. Ayan guys, paspas tayo talaga. Shen De La Torre 2. Thank you so much sa inyong lahat yan guys. Yung mga nakaantabay sa akin. May tulog na kasi. Ayan. James De La Torre 3. Ayan, Sisi Aljoy. Maraming salamat, Sisi Koy. Love, love, love.
Nag-race back na tong mga team walang atrasan, no? Thank you so much guys. Ayan. Maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat. Sa ating lahat pala, no? Tamsak Sisi. Ayan. Ayan, James Loresto. Andyan ka pa, Buba. Ayan. James Loresto. Si ano to eh, Shane De La Torre 4. Shane De La Torre 5. Ayan, big love shoutout sa iyo, Sisi Koy ng Hems Tricia. Di mo lang atrasan. Thank you so much guys. Ayan. Shane De La Torre 6 na ba ako? Shane De La Torre 7. Anong meron dito, Sisi? Ayan, may parapol ka dito, Sisi Aljoy. May pa-entry ka din dito, no? Ano yun, February 1 and 2, sabi ko sa inyo, di ba may parapol ako? Kala ko premiere. Hindi to premiere, guys. Parapol ito ng EMS, nandito ka rin. Yung mga ting walang atrasan, guys, nandito nakalista. Ayan, no? Ang dami-dami yan. Shane De La Torre 7. I'm so sorry. Shane De La Torre 8. Shane De La Torre 9. Wala. Well, sige, sali mo ko. Mag-comment lang po yung gustong makasali bukas sa aking premiere na yung nakapinto sa taas. Comment lang po kayo, guys. Walang problema yon. Ayan, Shane De La Torre 10. Okay, bunot mo ulit ako, guys. Okay. My God, team walang atrasan to, oh. Gloria TV 1. Gloria TV 2. Andyan siya, eh. Ma'am Baby Det, maraming salamat. Ayan, Gloria TV 1. Thank you so much, team walang atrasan. Ayan, present. 50 WS po to Sisi Koy. Ang ating sponsor ay Saudi, Texas, and saan po ba yung isa? Ayan, may mga iba-iba tayong lugar na sponsor, guys. 50 WH, Gloria TV 1, Sisi Koy. Gloria TV 1. Okay, Marites SG1. Next. Sisi Koy, ayan, Maricel Bernales. Maraming salamat. Hindi ba nag-ano siya? Ayan, di mo lang atrasan pa rin, guys. Maris 1. Maris Vlog. Guys, nasa team walang atrasan to. Ayan, Maris Vlog 1. Maris Vlog 2. Ayan, Sisi Koy, nandito ka ba? Gusto ko yan, WHCC na mula. Gutom Vlog, ayan, may jacket ka na po. Comment lang po kayo kung gusto makasali bukas sa aking premiere. Maris 1. Ayan, Angel Isabel de la Serna. Thank you so much. Gutom Vlog, maraming salamat. Marites 1. Sisi Koy, thank you. Sisi Koy Maricel. Aboy, guys. Ayan na si Maris 1. Maris Vlog 2. Maris Vlog 3. Nasa timulang atrasan to, guys. Baka naman dyan. Ayan, Maris Vlog 3. Here lang, Sisi ko. Pahingi po ba BG jacket? May jacket ka na po, Gutom Vlog. Ayan. Maris Vlog 4. Guys, nasa team walang atrasan si Maris Vlog. Maris Vlog
5. Host pa to. Ano yan? Gutom vlog, mag-iwan ka lang po ng baka sa akin kung gusto mo mabalikan kita balikan kita at busy ako, pasensya na talaga no. Maris vlog 6, Ninong, nasa Timulang Atarasan yan si Maris vlog, ayan. Maris vlog 7, natutulog yung Timulang Atarasan no. Ayan si sila Arnie Nabong. Maris vlog 7. Nadubli pa yung 7. Okay. Maris vlog 8. Tamsak Dan po ho. So, maraming salamat po sa Tamsak Gutom vlog. Okay. Wala. Maris vlog 9. Wala talaga si Sisi Maris. Maris vlog 10. Ayaw nila no. Bulayin na natin ang mga. Yung mga nandito, hindi ko nabubunot. Wala kasi nakita. Ayan, May Andanton 1. Andito ba si May Andanton? Parang wala. Ayan, Yabs. Ayan si Maris vlog. Agoy, Sisi Koy Maris. Present. Sige, bibigay ko na to sa'yo ha. WH50. Ayan. Nakahaba. Nakahabol pa siya. Sorry ka, busy sa kusina. Ayan. Sige, Sisi, okay lang. Ano yan? 50 WH ka ha? Hello host, Tamsak Dan. Ayan, Bulik Channel. Maris vlog. Guys, bili. Pag ako nagtawag guys, padikit po mga idol. Ayan, Gutom vlog. Magbakas lang po kayo at para madikit mabalikan. Nandito ba to? Mary Grace Ramoso. Ha. Nagpapap. Ayan guys, Mary Grace Ramoso 1. Ayan, bilisan na natin kasi marami pa tayong wala pa tayong Gcash no, WH pa to. Mary Grace Ramoso 2. Mary Grace Ramoso 3. Ayan, Mary Grace Ramoso, wala ata to si Mary Grace eh. Mary Grace Ramoso. Ilang po WH yan, host? 50 po. 50 WH, 6 yan ha. 50 WH. Iba-iba pong lugar ang aking sponsor guys. Mary Grace Ramoso 4. Mary Grace Ramoso 5. Mary Grace Ramoso 6. Ayan, Mary Grace Ramoso 7. Ma'am Baby Det, maraming salamat po. Mary Grace Ramoso 8. Wala. Mary Grace Ramoso 9. Hindi ako makabuelo mag-shoutout. Mary Grace Ramoso 10. Sorry. Sino kaya to? Ang liit naman. Wow, wala ata to siya eh. Nabulayan natin ang guys. Wala ata to eh. Ayan, mag-isang
oras na tayo dyan. Wala naman dito yung nabubunot ko. Panggamel ka 1. Wala ata siya eh. Panggamel ka 2. Wala ata to guys. Magsasayang tayo ng oras, no? Ayan. Cooking Lean. Cooking Lean in Kitchen. Cooking Lean Kitchen 1. Andyan po ho. Sino ba yung andyan? Wala si ano yun eh. Wala yun si Panggamel ka. Wala. Nasa isang team ko yun. Wala yun dito ngayon gabi. Ayan guys. Cooking Lean Kitchen. Cooking Lean. Cooking Lean 1. Guys, please lang po. Cooking Lean 2. Ayan, nasa team walang atrasan to guys. Baka naman. Huwag niyong sayangin ang WH guys. Ayan, Cooking Lean 3. Ayan. Cooking Lean 4. Ayan, may 17 million daw tayo guys. Cooking Lean 5. Mali na. Nasa team walang atrasan to. Cooking Lean 6. Timbo lang atrasan, baka naman pwede siyang sabihan. Cooking Lean 7. Ayan, may ano tayo dyan guys, may 14 million ba? Cooking Lean 8. Wala. Bubunot na ako ng iba guys. Alfredo Bishi. Ayan, nandyan siya. Si Martis 1. Yung mga nandito hindi nabubunot, no? Cooking Lean. Dito lang host. Ayan. Sisiko yung nails. May ano ka, may premiere. Cooking Lean 9. Sayang. Cooking Lean 10. Sayang naman. Sorry. Wala ba siya? Wala. Thumbs up dan. Ayan, Cherry Mine. Sisikoy. Agoy, ang swerte naman. Maris 1. Maris Vlog. Ayan, Sir Bodet. Maraming salamat. Wala. Nandyan si Sisi Maris ko eh. Maris Vlog. Ayan. 100 WH na sa'yo. Maris Vlog. Nice. Ayan guys. Sorry ah. CH Vlog 1. Mainit. CS Vlog 2. Sayang, wag niyong sayangin yung ano, WS guys. Ayan. Ayan, CH
it's vlog 3. Guys, nasa team walang atrasan pa rin to guys. Yung mga nandyan, pakisabi naman, baka naman. Kasali ako ko si Budik Channel, sir. Kasali ka dito, no? Ayan, CH Vlog 4. Tama ba? 4 na? CH Vlog 5. CH Vlog 6. Wala. Ayan guys, yung gusto makasali bukas, mag-comment lang po sa aking premiere. May premiere po ako bukas para malista ko. Para sa pangalawang parapol. Ayan, may entry ba ako dyan, host? Nakatamsak comment ako, premiere mo. Mayroon ka dito si Koy Marites 1. Ayan, at kayo nandito. 6 na ba? CS Vlog. CS Vlog 6. Ayan, Mian Ganton. Bakit ngayon ka lang? Oh my God. Sorry naman. Ayan, CS Vlog 7. Nasa team walang atasan to guys. Baka naman dyan yung mga nandyan sa baba. CS Vlog 8 na ba? 50W8, huwag niyong sayangin, no? Okay. Ayaw ata. CS Vlog 8. Mga nasa premiere kasi CC, ayan. CS Vlog 9, sorry. CS Vlog 10. Okay. Okay. Wala. Ayan. Susan OFW, Kuwait. Susan Vlog. Mami Susan, sabi ko wag aalis eh. Ayan, Team Sandigan, baka naman. Pwede nyo itong Susan Vlog. Mami Susan 1. Mami Susan 2. Mami Susan 3. Ayan, wala. Nabunot na ba ako, host? Wala ka pa nabunot, Mian Danton. Ayan, Mami Susan 3. Okay, 3 na ba? Mami Susan 4. Nalilito na ako eh. Mami Susan 5. Wala. Mami Susan 6. Mami Susan 7. Na mga nasa premiere to eh. Mami Susan 8. Mami Susan 10. Sorry. Nandiyan si Gloria Pino. Nandito to si Koy Winterland 1. Nasa team walang atrasan to ah. Pang-apa, pang-5 na 50WH. Winterland. Team walang atrasan. Baka naman guys. Sayang ng 50 nyo. Winterland 2. Ayan, BG. Laarni na busi si Salamat sa pag-BG. Gloria TV. Ayan, thank you so much guys. Winterland 3. Parang may lamok. Winterland 4. Sisikoy. Marites SG. Bakit hindi kita nabubunot, no? Winterland 5. Nilalamok ako ah.
Winterland 6. Winterland 7. Ayan, Lisa, Ma'am Lisa. Salamat, salamat. Winterland 8. Ayan, Maris Vlog, Sisi Hilo. Ayan, sabi ni Sisi Mian. Winterland 9. Tama ba? Winterland 10. Pasensya na po. Ayan, wala. Uy, si Angelo na naman to ah. Ayan guys. Ayaw niya ata ng WS. Angelo Santos 1. Angelo Santos 2. May 9 million tayo dyan, no? Angelo Santos 3. Bilisan natin kasi anong oras na, no? Angelo Santos 4. Angelo Santos present. Ayan. 50 WH ka. Gusto mo ba ng 50 WH? Wala po ako bahay host. Sige, anong gagawin natin dito? Ipagpalit natin ng ng Gcash. Wala po ako bahay host. Budik channel sir, may love shoutout sa iyo ulit. Wala siyang bahay. Anong gagawin natin dyan? 50 WH kasi yung una. Ayan mo mamaya, baka may chance ka pa, ha? Paano yun? 50 WH kasi to eh, 6. Pang-5 ka sana. Sige please, kung may gusto. Di ko lang kung may gusto. Hindi kasi nakahalo ng mga. Nagawa natin ang paraan yan. Magchat-chat ako sa iyo, ha? Reniel Alonso. Reniel Alonso. Kanino kaya to si Reniel Alonso? Ayan, Alma Piel to eh. Alma Piel. Ma'am Lisa, nasa team bagsa. Team mo lang ano to? Sa team ano to? Team Sandigan, Alma Piel. Ayan, Alma Piel 1. Walang damit si Pudi Belas Beda. Oh. Tamsak Dan. Ayan, maraming salamat po sa tamsak. Pudi Labeda, may galab shoutout. Ayan, Renier Alonso, Alma Piel 1, 2. Uy, Alma Piel 3. Ayan guys, Alma Cherry Mind Vlog, ayan. Si Sikoy, baka naman pwede mo itong anuhin sa team, si Alma Piel. Alma Piel 3. Baka busy to eh. Alma Piel 4. Alma Piel 5. Alma Piel 6. Alma Piel 7. Wala. Alma Piel 8. Alma Piel 9. Wala talaga, no? Jelacano Tangsakdan. Ayan, maraming salamat po sa patamsak, Ma'am Jelacano. Alma Piel 9. Wala pa rin. Alma Piel 10. Natawag kita kanina. Sayang naman. I'm back. Ayan.
Susan. Susan ulit. Susan OFW Kuwait. Ma'am Lisa, ayan, si Mami Susan. Mami Susan 1. Tamsak. Jim Loresto, ayan, maraming salamat po sa tamsak. Sisi. Ayan, Mami Susan 2. Nasa harang, tamsak harang, Ma'am Lisa, ayan, maraming salamat. Mami Susan 4. Tama ba? 4 na? Mami Susan 5. Wala pa rin. Mami Susan 6. Nasa premiere siguro si Mami Susan eh. Na-busy host kaya nauulit naka-attend siya na po. Okay lang yun. Ayan, Mami Susan 6. 6 na ba? Mami Susan 7. Dalawang beses na ito nag-ano si Mami Susan na tawag ko. 100 W na sana siya. Mami Susan 7. Mami Susan 8. Mami Susan 9. Mami Susan 10. Ayan, wala pa rin si Mami. Asan ko bakit ano nang nabubunot na wala kasi akong plato. Langgana. Ayan guys, Gloria TV1. Andyan, team walang atrasan. Mapaharang po ako. Martis HQ1. Ayan, Gloria TV1. Andito yun kanina, nakabidyo lang eh. Gloria TV1. Andyan ka ba? Gloria TV2. Ayan, Sir Bodek, maraming salamat po. Gloria TV3. Sayang naman ang PPWS. Ayaw talaga nila, no? Gloria TV. Out muna ako, host. Okay lang, Sisi Koy. Salamat, Lorny na po, Sisi Koy. Maraming salamat sa pakulay. Baka bukas. Hindi pa bukas. Sa sunod na araw, makakapunta ako sa inyo. Walang nasagot. Gloria TV 3. Ayan, nandyan siya. Gloria TV, ayan. 50WH. Nandyan siya. Gloria TV 50WH, Sisi ko ya. 50WH, ayun, nandyan siya. Isa na lang guys. Isa na lang last na to sa 50WH. Gcash na tayo mamaya 25. Okay. Sino to? Ayan, Gloria TV present. O, nakalista ka ng Sisi ko, Gloria TV. Ayan, Cherry. Cherry man, Cherry 1. Cherry 2. Nandito yung kanina eh. Nasa timulang atrasan din to. Cherry 3. Cherry 4. Cherry 5. Nandito yung kanina ah. Guys, nasa timulang atrasan to. Baka naman yung mga nasa timulang atrasan dyan. Huwag niyo pong sayangan yung WH guys kasi iba-iba po yung magpi-play sa inyo nito. May Texas, may Saudi, may Koreano.
Ayan guys, huwag niyong sayangin. Baka mabigyan pa kayo ng 100 WH, sayang naman. Ayan, Cherry, nandyan na siya. Buti naman, nakahabol ka pa. Last na to na, 50 WH to ha. Yun. Ayan, 25 Gcash na tayo guys. 5 po yung sa Gcash, 5 tigti 25 Gcash guys. Sunod na 50. Thank you sis Mares. Ayan, buti na lang may nagtawag. Okay, 25 Gcash na tayo. Hindi ako titingin. Tumingin ako sa taas. Ayan, sino kaya to? Sino kaya to? Ayan guys, yung sponsor natin guys, bukas tayo magdidikit, no? May Korea, may Saudi, at bukas ko na ipapakilala sa inyo at today na busy ako, no? Ayan, Gem Loresto 1. Andito yan kanina. 25 Gcash guys. Gem Loresto 2. Nahirapan akong mag-ano. Gem Loresto 3. Nandito lang yan kanina. Gem Loresto 3. Agoy, nawala. Gem Loresto 4. Sayang naman. Huwag kasing aalis. Hayaan nyo muna yung premiere. Gem Loresto 4. 4 na ba? Gem Loresto 5. Ayan, wala. Kanina nandito lang. Gem Loresto 6. Welcome, Cherry. Ayan. Thank you, Ate Host. Maraming salamat, Che. Koreano ang mag-ano sa inyo yan at saka Saudi ba? Gem Loresto 7. Sayang naman. Gem Loresto 8. Uy, sayang. Gem Loresto 9. Gem Loresto 10. Oh, sayang. Bye-bye. Sorry. Sino naman kaya to? Wala ata to si Aileen eh. Aileen Galinato. Wala ata to siya eh. Aileen Galinato 1. May andan to, nandyan ka. Sisikoy. Aileen Galinato 3. Kanino ba to? Sa'yo ba to, Mian? Aileen Galinato. Iba palang may-ari nito eh. Aileen Galinato 4. Aileen Galinato 5. Aileen Galinato 6. Aileen Galinato 7. Aileen Galinato 8. Aileen Galinato 9. Aileen Galinato 10. Wala. Ayan guys, yung magtutuwad, bibigyan ko ng Gcash. Pag makita ko lang yan. Ayan. Nasa team walang atrasan din. Paki-mention din ninyo. Ayan. Sayang naman ang 25 Gcash guys. Lin 3078. Team walang atrasan to ah. Lin 2. Shortcut na lang guys ha. Lin 3. Lin 4. Bakit wala? Hindi ako sa inyo makapag-ano.
Lin 5. Guys, Gcash to guys ha. Gcash 25. Ayaw nyo talaga load, no? Lin 5. Ikot ako, buti naman nakaabot ka sa pag-iikot mo. Ayun. Ayan mo na yung Premier CC. Sayang ng palipad, no? Ayan, 25 to CC, ha? 25. Congrats. Mami Susan, ako kanina natawag kita. Dapat 100 WH ka na, no? Ayan, congrats Cecilin, ayan. 25 yan ha. Oho. Nasa lang atrasan, nanalo ako. Nanalo ka nga. 25 Gcash, sagoy. Nanalo ka, 25 Gcash. Ayaw mo talaga nun, manalo ka. Wow, salamat. Ayan, mayroon na naman. Nasa walang atrasan din dyan. Rex Cabo, gandang gabi po host. Thumbs up dan. Maraming salamat sa iyo, Sir John Rex. Thank you so much. Baka naman pwede akong thumbs up dyan. BJ lang. Mami Susan, sayang yun. 100 WH. Fox Official. Salamat. Dirt TV. Ayan guys, bibigyan ko kayo ng chance ha. Gloria TV 1. Nandyan yun kanina. Gloria TV 2. Kanina pa ako ikot tapos ang dami na. Ayan, present. My goodness. Ayan, si Gloria, 25. Gloria TV 1. Bali, 50 na yung ipapalipad ko sa'yo. Kasi nanalo ka nung nakaraan, no? Si Gloria, nakikinig ka ba? Bali, 50 na yung ipapalipad ko sa'yo kasi nanalo kayo nung nakaraan. 50 pesos na yung ipapalipad ko sa'yo, ha? Huwag kayong aalis, guys. Baka manalo pa kayo. Huwag kayong aalis ka na, Papa. Kuya Toyski, salamat. Ayan, sino kaya yung hawak ko, guys? Ayan. Makapagpalipad ka na pala. Oo naman, Kuya Toyski. Papaliparan na kita. Sana lahat nakakapagpalipad. Charot. Ayan. Lin 3078 1. Binibigyan ko kayo guys ng chance ha, para manalo ha. Lin 2. Umalis. Lin 3. Ayan. Umalis talaga na naman siya. Ayan. Lin 30784. Nandyan kanina yun eh. Thank you po pagturo sa akin magpalipad. Maraming salamat Kuya Toyski. Maraming salamat sa iyo. Ayan Kuya, Kuya Toyski, pag may time na ako, pupunta ako sa bahay mo soon. Maraming salamat. Baka naman pwede mo akong ma-share. Ayan, Len 4.
Kuya Toyski, huwag mo akong tawanan at nilalamok ako. Guys, sayang ng 25. Ayaw nyo, no? Pag may time ka, soon kuya, kahit busy ako kuya, no? Pupuntahan kita mamaya soon. Naku kuya Toyski, ano ginagawa mo dito? Haha, wala kang time pang dating sa akin. May time ako sa'yo kuya Toyski. Okay, Len 4. Ayan, present. Baka naman, ayan 25. Okay. 50 na yan sa'yo, sisi ko. Ipapalipad ko sa'yo, ha? 50. 50 na, ha? Kasulat din dito, Gloria TV, 50 din. Biruin mo yan. 125. Lin ulit. Okay, huwag kayong alis kasi andyan kayo, ha? Ikot lang talaga ako. Sisi, huwag ka na kasing umikot. Ayan. Sino ba yung hawak ko? Ayan, nandyan si Mami Susan. Ayan, si Mami Susan. Nanalo din siya nung nakaraan. Susan. Mami Susan, bali 50 na po sa'yo ang palipad. 50. Nakalista na po yan dito, Mami Susan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sumbong kita kay Commander. Wow, present. Ayan, maraming salamat guys. Magkano na ba yan lahat? 50, 50, 50, 150, 125. Isa na lang. Bilangin ko nga. 25. Okay, isa na lang po guys. Si Mami Lisa, kanina natawag ko yan eh. Ay, hindi pa pala si Mami Lisa. Thanks Sisi Host. Ayan, nilalamok talaga ako guys. Marami pa to. Bakit dalawa? Ayan, wala ata yan siya. Lucille. Lucille in Denmark. Ipatolpo mo na Kuya Toyski. Huwag yun naman akong ipatolpo, no? Lucille. Lucille in Denmark. 1. Agoy, ikot na ako. Lucille Denmark 2. CCL Joy, nasa ting walang atrasan to. Baka naman. Ayan, di ako natawag. Host lang kasi. Oo nga, Ann Santos. Hindi ka pa natawag. Paktay tayo. Baka tayo malubat, no? Lucille in Denmark 3. Ipapatulpo na ako ni Kuya Toyski. Lucille Denmark 4. Lucille 5. Wala. Lucille 6. Wala. Lucille 7. Last na to na 25 guys. Lucille 8, wala ata siya eh. Lucille 9. Lucille 10, wala. Ayaw niya ng 25. Pax Official, maraming salamat. Ayan guys, bibigyan ko kayo ng
pagkakataon wala pa, isa pang bunot. Kasi wala. Hindi kasi na ano, ang dami. Ayan, sana ako mabunot. Let's. Sino kaya yung masuswerte na mabunot? Ibabaw natin yung John Rex. Ayan. Glad's Vlog. Glad's 1. Sisi Glad's. Glad's 2. Ayan. Glad's 3. Glad's 4. Wala tayong music guys kasi may tulog na. Bawal lang mag-music. Ayan, Sisi Koy Ingles. Maraming salamat sa iyo, Sisi Koy. Glad's 4. Tama ba 4 na? Glad's 5. Baka malubat ako. Glad's 6. Mami Susan, thank you. Pax Official, ayan, maraming salamat din po sa inyong lahat dyan. Glad's 7. Wala. Si Mami Lisa, hindi ko natatawag. Glad's 7. Glad's 8. Wala. Glad's 9. Wala pa rin. Ayan, may 15 million tayo dyan. Glad's 10. Wala, sorry. Ang dami naman. Okay, nag-ano na siya, natapon na halo. Uy. Natapon. Ayan, baby death. Mom, baby death. Sisi Gloria, nasa Timulang Atarasan to. Mom, baby death. Baby death 1. Baby death 2. Yung mga nandyan hindi natatawag. Baliktad talaga eh. Ayan, Mom, baby death 3. Wala. Nasa premiere, busy. Sisi Gloria. Mom, baby death 4. Mom, baby death 5. Yun oh. Ako na yan. Ayan si John Rex. Baby death 5. Ulit sa 5. Mom, baby death 6. Mom, baby death 7. Ayan si Sir Budek, nandyan din. Mom, baby death 7. Binabagalan ko na nga eh. Mom, baby death 8. Wala. Please po, nasa Timulang Atarasan. Kasi pag ano, sayang talaga no. Mom, baby death 9 na ba guys? Kaya nga host di ako natatawag ha. Kaya nga eh.
Dapat yung nandito yung natatawag. Ma'am Baby Det 9. 9 na ba guys? Wala, busy. Ma'am Baby Det 10. Agoy. Wala pa rin. Ang dami. Oh. Annalyn Mendoza. Andito ba to? Annalyn Mendoza 1. Annalyn Mendoza 2. Annalyn Mendoza 3. Annalyn Mendoza 4. Sabi ko kasi pumunta eh. Baka wala dito. Annalyn Mendoza 5. Annalyn Mendoza 6. Annalyn Mendoza 7. Annalyn Mendoza 8. Annalyn Mendoza 9. Annalyn Mendoza 10. Sorry guys, wala. Ayan, share naman kaya to guys. Wow naman. Nababasa nyo naman siguro yan kahit pangit yung sulat ko. Susan Vlog 1. Mami Susan, nandyan ka. Mami Susan 2. Ano yan? Dan thumbs up. Host, ayan, LC Lastimosa. Maraming salamat sa iyo, Ma'am SLC. Ayan. Mami Susan 2. Ayan, thank you so much guys sa 50 na thumbs up. Yung magtutuwad, bibigyan ko ng GCash bukas. Pag makita ko yung pangalan. Ayan, magpatawa lang tayo, no? Ayan, Susan Vlog 3. Susan Vlog 4. Susan Vlog 5. Ayaw na ni Mami ah. Sebodek. Susan Vlog 6. Susan Vlog 7. Nandito yun kanina si Mami. Nawala na naman siya. Susan Vlog 8. Susan Vlog 9, wala. Umalis. Susan Vlog 10, wala eh. Sorry. Dami-dami kasi na ano. Mga nakakabunan na kami. Ayan si Mami Susan. Sayang naman kanina pa, Mami. Nakabunot na tuloy ako. Ako eh, Mami Susan. Sayang yun. 25 pa sana yun. Nakabunot na ako. Ayan o. Si Abigail Solas. Abigail Solas 1. Kasi baka mamaya mawalan tayo ng oras. Abigail Solas 2. Nandito yun kanina. Sayang yun, Mami. Ay, nakabunot na ako. Abigail Solas 3. Abigail Solas 5. Abigail Solas 4.
Agoy, andyan siya. Buti na lang, nakita ko yung comment mo kay... Ayan, Abigail. Buti na lang nakabidji ka dyan. 25. So guys, ayan. May 5 tayo na, ano, yung 5 nanalo ngayon ng 25 Gcash guys. So, thank you so much. Huwag kayong aalis. At, ano muna kayo sa akin kung yung, ano, yung may mga WH guys. Mag-PM kayo sa akin. Ay, halos pala. Abigail Solas, i-PM mo ako sa messenger ko. Wait lang ha. Yung iba kasi puro yan dito sa akin. Pili. Sino ba yung papadala ano nito? Luludan. Abigail Solas. Bukas naman tayo guys kasi baka mawawalan ako mamaya ng ano, connection. Ayan o. 10:30 na po. Abigail Solas. Mag-PM kayong number mo sa akin. Ayan yung messenger ko. Dami ko entry. Bakit di ako nabunot? Alam nyo guys, marami kasi to. Ayan. Ang dami-dami niya. So, maswerte talaga yung mabubunot dito guys. Ayan. Ang dami niyan. Mamaya gaganunin ko yan sa higaan ko. Anong meron host? Ayan. Sisiying Nels, nag-ano ba ako? Nagpa-entry ako yan mula nung birthday ko yan at saka kailan ba ako nagsimula nagpa-entry? Uy. Kung gusto niyo pong makasali po, comment lang kayo sa premiere ko. Ayan. Bukas po mayroon pa tayo. Alas 9 din po bukas. Bukas po ulit. Yes. Night Goat, thumbs up. Thank you so much guys. Ayan, Abigail Solas, mag-PM pa po sa akin kung anong number po yung anuan ng Gcash kasi po baka naman i-mention nyo ako sa ibang Premier o ibang LS na hindi kayo nabigyan ng loan. So ngayon pa lang po bago ako mag-end, sinasabihan ko na kayo na i-add ninyo ako or mag-comment lang kayo. Yung mga hindi po nanalo, mayroon pa naman bukas. Asan na yun si Abigail? Hindi ko po yan guys ibubulsa. Hindi ako magbubulsa ng kuwan ng 25. Wala kasi ako guys sponsor sa Gcash. So, nag-share lang naman ako ng blessing guys. Yung, ano sa akin, yung bonus, binawasan ko lang. Out na po ako, malapit na premiere ko. Sige, Ma'am Lisa. Thank you, Ma'am Lisa. Ipapalipad ko na lang yan, Ma'am Lisa, sa'yo. Nakasulat kasi yun dito eh. Nabisi lang kasi, Ma'am Lisa, pasensya. Pero pupunta ako sa ano mo, premiere mo. Abigail, asan ka na? Nawala ka na. Mami Susan, maraming salamat po. Dila Beda, maraming salamat. Ayan. Ann Santos, thank you sa iyo. Jeremy Ferrer, ayan. Lynn 3078, Yang Nels, Abigail, asan ka na? Maraming salamat po sa suporta niyo dyan. Martis 1. Thank you so much sa iyo, Ceciline. Gora na ako host. Waiting ako sa premiere ni Ma'am Lisa. Thank you guys. At mag-e-end na din ako guys. Kasi baka hindi ako maka-upload ng aking ano. Sisi Gloria, maraming salamat sa iyo. Nasa team walang atarasan din naman tayo. I-PM ko na lang po kayo at ako ay nabisi lang. Ipapalipad ko na lang po pag okay na bukas ha.
Thank you so much guys. Ayan, Mami Susan, thank you. Mga team walang atrasan, maraming salamat sa inyo dyan. Hindi talaga nag-PM nung nanalo, ayaw ng 25, no? Bye bye guys. Love you all. Salamat sa suporta. Baka mawalan ako ng connection, hindi ako maka-upload. So, magbabo-babo na ako sa inyo. Bukas ulit, 9 o'clock po bukas, 9 p.m. Kung hindi po matuloy bukas, may linggo pa tayo, di off ko yung linggo. Thank you so much guys, PM ko na lang kayo. Jan Rex Cabo, maraming salamat. See you bukas. Salamat po.